Yun. Good day mga boss. Yan. Ninja Rat po ito. So yun. So, baklas na naman yung aking headlight. Tag doon. Horn cover, saka yung battery cover, saka yung aking ulo. So, meron lang akong i-flex sa inyo. So, meron kasi ako nakita sa Lazada. So, natuwa lang ako dito. So, nagkaroon ako ng idea na, pwedeng magamit to sa motor. So, ngayon, itong ibablog ko to, tutorial to, saka para malinis na rin yung aking wiring. Kasi, honestly, ito, binulatlat ko na kasi yan eh. So, ngayon, ito, tinan mo. Yung aking accessory wire, itong pula na yan, galing yan sa mismo ignition. So, anong nangyayari? Nagtatap-tap pa ako dyan. Tinap ko yung sa aking passing light, sa aking galing sa relay. Ang dami kong nakatap pa dyan. So, nasasagwaan ako. So, inakita ako dito sa YouTube. Sa Lazada. Sorry. Yun, may nakita ako sa Lazada. So, parang nagandahan din ako sa item na to. So, ito yung pakikita ko sa inyo. Yan. So, parang terminal connector siya. So, yan, popost ko sa inyo nabili ko to ng 56 pesos. Free shipping pa. So, yan, kaya natuwa ako sa kanya. Wait lang ha. Yan. So, dito nyo i-connect yung mga wire na gusto nyo. Actually, pwede nyo paglaruan to eh. Pwede nyo, kunyari, kagaya nito. Yung battery terminal ko, ilan na yung nakalagay? Tatlo. Sorry, hindi nyo pala nakita. Dalawa pala. Tatlo. Yan, isa, dalawa, tatlo. So, pwede nyo ilagay dito yan. So, gawa kayo ng isang wire, saan nyo kahit magkabaligtad yan. So, basta tandaan nyo lang yung kung nasan yung positive saka negative. For example, ganyan ang position na gusto nyo or nakaganyan siya. So, ito yung negative na to. Lagay nyo sa battery na negative. Tapos itong isa namang red, lagay nyo rito sa positive. So, pwede dito na kayo magko-connect ng mga accessory nyo. Pero mas maganda kung yung dulo nito, lagay nyo ng fuse. So, iniisip ko nga kanina kung saan ko ilalagay ito. Kasi testingin ko lang naman eh. So, alam nyo naman tayo, hindi ko may sasuggest sa inyo kung hindi natin natetesting. So, gagawin ko, sasalpa ko muna to. Pag nagkaroon ng part 2, ibig sabihin sablay ito. Sablay ito. So, ngayon, naisip ko naman, kasi nga napapangitan ako sa accessory wire ko. So, iniisip ko, baguhin siya. So, lalagyan ko siya ng ganito. So, itong dalawan to, kasi mas kalimitan gamit na gamit ang accessory wire kapag working naman to at tumagal naman siya at kaya niya yung polarity na 12 volts pataas at hindi siya masusunog, so marerecommend ko to. Baka bumili pa ako ng isa kasi 56 pesos lang, free shipping pa natuwa ako so yun, so dito ko na lang muna siya ilalagay sa accessory wire. So ang gagawin ko dyan, lahat ng lahat ng 6 na connector na yan, gagawin kong accessory wire yan. So, yun mismong galing sa titignan ko lang muna kung kaya niya. Tapos kapag okay, bibili ako, lalagay ko naman dito sa mismong dalawang terminal ng battery. So, napakasimple lang niya. Ayan, iaangat mo lang to. Pag naangat mo na yan, mahuhugot mo na siya. So, yun lang mga boss. So, angat mo lang yan, mahuhugot mo na siya. So, napaka-simple lang. Parang tingin ko parang napaka maganda para sa ating mga naka-motor na maraming mga accessories. So, para maayos natin yung wiring natin. Hindi ko lang sure dito kung waterproof. Pero mukhang hindi naman siya waterproof kasi open naman Pero tingin ko naman, matibay naman yung loob. Kakayanin naman. So, subukan lang natin to mga boss, So, ayan mga boss babaklasin ko muna to accessory wire ko. At sasalpakan ko muna dyan bago ko i-testing. Papost ko muna. Paano kaya? Post ba natin o gusto nyong, hindi, post ko muna para tanggalin ko yung mga socket, yung mga electrical tape. Post ko muna. So, yun mga boss, balik tayo. So, sensya na, natagalan. At may dumating kasi na tropa si Boss Balule. Yan, yung nag-donate sa akin ito. Itong mini driving lights. Shoutout sa'yo, yan. So, yun. Balik tayo mga boss. Asa na ba tayo? So, ito kasi yung linya ko ng accessory wire. So, pasensya na kayo, At isang kamay lang ako ngayon. Hangit nga, kunin ko na nga lang ng tripod. Baka abot naman. Para medyo nakakilos ako ng ayos.
lang mga boss ha. Pause ko nga muna. Yun. So balik ka tayo. So sentro muna natin yung tripod. Yun. Pwede pala eh. Ayan. So ito mga boss. So ito kasi yung aking accessory wire. So accessory wire ko to, naghanda talaga ako yan. Diyan mismo nakakabit yan sa ignition coil. So ito yung aking accessory wire. So ang gagawin ko dito ngayon, so, tabasan natin ng konti, masyado mahaba. Yun. So dito natin siya lalagay. Actually iniisip ko nga i-designate na lang ito sa mismong aking accessory. So plano ko idalawang connection to rito. So pero example ko lang muna mga boss para pakita ko muna sa inyo. So yan. I-close naman natin. So yun, hindi na siya matanggal. So itong isang linyan to, tatlo kasi yan Yan. Kabit na muna natin ha. Ayun. So sulpak na yung isa. Salpak na rin yung isa. Yun. So yan. So nakabit ko na. So try natin. Testingin natin kung magloloko siya. So push start. So yan. So ito kasi sa passing light ko. So, tingnan natin kung magpa-passing light. Yun. Passing light. Passing light. So, yung isa naman sa aking kill switch. Yan. Yung isa naman sa relay. Sa ba to? Sa MDL. MDL natin. Ay. Ayun. Mana. So, that means patayin ko muna. That means kaya nyo suportahan. Wait lang. So, yun. Balik tayo. So, kaya niyang suportahan yung kaya niyang supplyan yung tatlo sa isang linya lang. So, ngayon, nasa isip ko ngayon, kasi tatlo na agad na nagamit ko So, maghahanda pa akong tatlo pa. So, siguro ito, i-designate ko na lang to sa lahat sa accessory wire. So, tetestingin ko boss. Basta pag nagkaroon ng part 2 itong video na to, isa lang ibig sabihin nun, sablay. Pero pag hindi nagkaroon ng part 2, ibig sabihin yan, goods. Goods na goods siya. So, ayun lang mga boss ha. Shoutout ko si Tonyo. Paring Tonyo. Tingnan mo. Ito yung sinasabi ko sa iyo na connector na pwede nating ilagay sa ating motor as extension. Ano po. So, yung mga nag-message nga pala sa akin sa YouTube sa mga nag-comment na pa-shoutout. Actually, ito na lang boss ha. Ipopost ko na lang yan. Yan. Shoutout na lang po sa inyo. Yung mga hindi ko na shoutout, nalimutan ko. Boss, pasensya na kayo. Pero hindi talaga ako sanay mag-shoutout. So, kasi yung kalimitan niya, nalilimutan ko. Saka isang katwiran ko dyan, is baka pag may nalimutan ako, magtampo yung iba. So, mas maganda kung wala ka na lang muna i-shoutout. Yun lang po sa akin. So, pero sige, shoutout po sa inyo lahat. Yan. So, ayan. So, mga boss so, short video lang tayo. Dahil dito sa ating halagang 56 pesos na connector ng wire. So, yung link niyan, sesend ko sa baba, sa description. Tignan nyo na lang mamaya sa Lazada. Ayun mga boss at ayusin ko pa yung wiring ko. Ayusin ko pa yan. Magtatabas pa ako dyan. Ayusin ko yan. So, ride safe! Yun, pahabol. So, yan, ito ginawa ko dyan. So, yung dalawang wire, kinonect ko na lang sa isa. Kumuha ko isang wire, kinonect ko. Para itong isang buo na to, accessory wire na ko na to. So, para mga boss, pag maglalagay ako additional accessories, dito ko na siya lalagay. So, hindi na ako magbabalat or magbabalat ng wire, tapos magsisiksik kung saan, bulol. Tapos, lagyan natin ng shrinkable tube. Yan. So, yan mga boss. So, para safe siya. So, para hindi nababasa. Ngayon, ito, nalagyan ko na lang ito ng plastic. Kasi dito ko siya lalagay sa battery sa may taas Kasi wala na yung busina ko rito. So, ipapwesto ko na siya dito sa may battery cover. Horn cover. Yan. So, ayun mga boss Don't forget to like, share, subscribe. Kung may nasabi akong mali o sablay,
please, comment lang po kayo at huwag kayong mahiya. Ako po'y tumatanggap ng pagkakamali at dyan ako natututo sa aking pagkakamali. Ayun mga boss ha. So, ito talaga, puputulin ko na talaga tong video. At short video lang kasing ginawa natin. Pinakita ko lang sa inyo yung final. Pero ito, ayusin ko pa yan. Ito lang muna, ito lang. Ayun mga boss ha, ride safe!